Oh, mga bay. Timo ta mga bay. Maraming paraan sa pagluto ng gabi mga bay. Ito. Sinabaw ito mga gabi. Ito. Bro. Muna siya sinabaw. Diba? Diba? Marami tayong paraan sa pagluto ng gabi. Sabaw. Share lang sa ako mga video mga bay. Para malaman nyo rin ang pagluto ko. Ang alam ko sa pagluto, malaman nyo rin. Farmers na, small creators pa, diba? Kung pati na po, bisagulan ako ng buwan, daraw, tuyo. Grabe. Medyo di taka bulo mga bay kay mainit pa. Gapon mga bay. Kunti lang yung kinain ko kasi may trangkaso, nagkaroon ng trangkaso. Di ba pag may trangkaso tayo, mahina tayong kumain. Parang walang gana tayong kumain pag may trangkaso. Ngayon medyo wala na. Okay na. Bulo na pod. Tulong dito mga bay. Wala ni usap-usap kay waray man itong bukog. Diba? Ito, paksiw. Masarap to. Grabe. Hindi ko to ipagpalit sa baboy mga bay. Kaya sa karning baboy, kunti lang ang makakain ko. Dito, ganado ako dito kumain pag gabi ang ulam ko. Tapos, tuyo. Wala nang usap-usap mga bay.
Itong isa, para kaninang umaga to. Ito, para ngayong tanghali. Sabaw. Oh. Sabaw sa kining gabi. Ngabay. Birthday ngayon ni ano? Ni Ma'am LB channel. Shout out ko siya ha. Shout out ko sa imo sa iya mga bay. Kay Ma'am LB channel. Kay birthday niya pala ngayon. Happy birthday sa mo, ma'am. Tsaka i-follow nyo rin bay. Si Ma'am LB channel. Okay, follow na din. Sarap ng sabaw sa sinigang na gabi mga bay. Ubos, di ba? Ah. Oh, sige na mga bay, salamat.